Hi guys! Welcome to Atoy Customs vlog. So, papakita ko sa inyo ang loob ng isang bulletproof Toyota Innova. So, wala kami kinalaman sa bulletproof, pero ang gusto namin pakita sa inyo itong captain seats na ginawa namin for Toyota Innova. So, we still use the original seat belts na 3-point. So, these are seats. Pareho siyang may armrest, left and right. So, na-adjust mo siya. Tapos, we make this very comfortable seat. Well, our foam is 100% molded Uratex foam. Tapos, pagka i-recline mo siya, before we have the manual, ngayon, it's all power na. So, kung gusto pa siya i-recline, pwede mo siya i-recline na up to, eto medyo higang-higa na yung feeling. So, kung babiyahe ka na mahaba, talaga maramdaman mo, makakatulog ka talaga na komportable. Because yung design namin sa Innova seats na ginawa namin, actually not only for Innova, yung Atoy Customs, itong inuupuan ko ngayon, ay sobrang komportable. So guys, I want to tell you na before kayo bumili ng upuan, mag-shopping muna kayo. Pumunta kayo sa other shop, punta rin kayo sa shop namin, kasi sa isang van or sasakyan, pinaka-importante ang masarap upuan na upuan. Sayang lang ang magiging gastos nyo kung hindi nyo nasubukan ng upuan, hindi nyo na-compare yung upuan namin sa ibang upuan sa market. So, it's not about price. Yes, we always parang nagiging mas mahal kami sa market, pero it's always na parang merong rason yan. Hindi siya basta trip mo lang na yan yung price na gusto mong sabihin sa client. Pero, we want you guys or encourage you guys before buying. For example, pumunta tayo sa office namin. Check nyo lang. Kung happy kayo, kunin nyo. If not, nothing to lose. So, guys, like this Innova, ang ginawa lang dito is totally palit ng upuan. Tapos nagkataon yung gitna niya, merong space. So, ginawa or cellphone holder na pwede mo ilagay dyan. So, dyan or dito. Para kung inangat mo rin siya, kung meron kang drinks, ilalagay mo lang dyan. So, eto ginawa naming switch na to. Etong left and right is para dito sa right side, you know, which is umaakit siya. And then, yung up and down naman para dito sa left side. So, pinagsama na namin yung switch ng power niya, left and right. So, guys, not only Innova, if we have Fortuner, Montero, anything, especially LC200, pinakamarami nagpapakabit sa amin ito LC200 na sasakyan. Because, pag bumabiyahe ka, pag naka LC200 ka, laging complain ng client is, pag natutulog ka, bumabangga pa yung ulo mo sa salamin. Pag mahabang biyahe, unlike this one, komportable ka. Tapos meron kaming zipper na pwede mong bawasan or dagdagan yung foam, depende sa comfort mo. Pero importante lagi, pag ni-recline mo yung upuan mo, dapat nasasalo yung batok mo na komportable. Kaya meron kami ginawang nap pillow or lax pillow para sa inyo guys, na para kung hindi man kayo nagpa-customize sa amin, you have a regular seats like this, yung space na kulang sa batok nyo, perfect yung nap pillow namin doon. So guys, nasa Shopee account lang namin yung nap pillow na yun. Hanapin nyo na lang. It's collaboration project with Uratex Foam and Atoy Customs. So guys, if you're interested with this setup, you can call our office at 3411-5858 for more inquiries. Lalo na pwede kayo sa online namin, YouTube or IG. So guys, thank you for watching and always remember, Jesus loves you and God